Assorted. Sorted. So, grabe ang mga pangyayari dito sa farm. May mga nagtukar-tukar na pusa. Ay, ginaosong ko. So that is asin. Kung Magic sarap. yeah, so kung anong yung ano lang. And powder. Pepper. Pepper powder. Okay. So ihat na yung mga nakakapag ng nagpisa. Ang tawag din kay about About? turnip. Tubig bon. Ay, parang tayo. So lagyan natin siya ng water. Konting water na para pampalambot po ng ating manok. So, nakalimutan ko sa Ito siya guys, kailangan natin siyang lagyan or timplahan na ating mga condiments. So we have, may pineapple social ang ating adobo ngayon. May pineapple juice. Napakayawang naman ni Britney sa luto na Ay, 2 to. days na ito na nga po. 2 days na yung pineapple juice. And toyo. Chris, doon na naman. Oh, kulang pa yan ng toyo. May toyo. Masaho. Lahat. Ang ating Adidas. Whoa! And okay. So mas maganda dyan sa outdoor, pag magluto ka kasi malawak yung space. Mamaya nagsuka. Lagyan na natin ng suka. And yes, CD para may sipang Haang-hang lang lunch. Wala.